Nagkatapingi siya lang. Ano to? Okay. Preso pa dito. Yung sira, isang hotel. At talaga dito rin, at talaga dito rin. May kumatay na yan. Nanay. Tidwin pariko. Ada na pariko no? Ngadwen na. Wiley, Rex mo.
ito na ang pilihan. Bakit ang labo niya hindi ko maipinta? Hanggang kailan maghihintay? Ako ay nabuburats na. Pero tayo, kung wala ay okay lang, kung wala ay okay lang. Kailangan na